Hello and welcome back again sa channel natin. Okay guys, so meron naman tayong panibagong budget PC build. Actually, kaka-upload lang natin a few days ago yung upload natin na worth of 30,000 na budget PC build. So meron agad tayong follow-up na budget PC build. Actually, itong build na to is na nagre-range lang siya ng 12,000. So madaming matutuwa sa build na to kasi napaka-affordable lang. Tulad nung 30,000 natin, medyo yung iba nabibigatan doon. So kung hindi nyo pa napanood yung 30,000 budget PC build, so panoodin nyo ito yan. Pero kung may budget kayo, mas recommended ko yung build na yun. Sobrang quality. So hope na mag-enjoy kayo sa build natin for today. Thank you. Okay, start na tayo. Ang brand and model ng motherboard natin is MSI B450M ProDust BDS Max. So micro ATX form factor ang motherboard natin and B450 ang chipset. Next naman is ang ating processor. So ang processor natin is Ryzen 3 3200G 4-core and 4-thread. Meron na rin tong built-in na Radeon graphics na Vega 8. Before natin ilagay ang processor sa motherboard, iangat muna natin yung lever sa lagayan ng processor. Dahan-dahan lang po ang pag-open ng clamshell na lagayan ng processor. Baka tumalon po yan, sigurado mas masakit pa yan sa breakup nyo ng ex mo. Then yung sa triangle sa isang corner na CPU is itatapat din natin sa may mark na triangle para mailagay natin na maayos ang processor. Ingatan po nating maigi yung paghawak ng processor habang nilalagay natin sa motherboard. Pag siguradong nailagay na natin yung processor, pwede na nating ibaba yung lever para mag-lock na rin siya. Next naman is tatanggalin natin yung mga screw na nakalagay sa bracket. Kaya natin tatanggalin yung mga bracket dahil lang ilalagay natin na cooler is yung stock cooler ng AMD. Pag natanggal na natin yung bracket, pwede na natin ilagay yung stock cooler ng ating processor. Take note guys, yung heatsink natin is may kasama ng thermal paste. Then itatapat lang natin yung 4 na screw. Ang style po para mailagay natin na maayos yung ating cooler. Huwag po natin kaagad isasagad. 3 hanggang 4 na pag-ikot sa bawat screw bago natin isagad. Next naman, ilalagay natin yung connector ng pan sa CPU pan header na nakalagay sa motherboard. Kung makikita nyo, yung dulo ng connector may guide yan para mailagay natin ng tama. Next is yung RAM natin. So yung RAM natin is 16GB. Team Group ang brand. Ang model nito is yung Vulcan Top na 3200 MHz na DDR4. 2 stick na tig 8GB ang gagamitin natin. Before natin ilagay yung memory, unlock muna natin yung mga memory slot. Itong 2 stick natin ng memory, ilalagay natin yan sa second slot and 4th slot. Itatapat lang natin yung mga nuts para mailagay natin ng maayos. Press lang natin yung both side para automatic siyang mag-lock. And same procedure ang gagawin natin sa pag-install ng second stick ng memory. Advice ko lang mga boss, huwag po kayong matatakot na mag-install ng mga PC parts or mag-build ng mga PC. Basta meron po kayong guide katulad ng mga content dito sa YouTube channel natin. Next, ang storage naman. Ang storage natin is sa Team Group brand na 256GB ang capacity, PCIe 3.0 or Generation 3 na NVMe. Ang paglagay naman nito guys is madali lang din. Itatapat lang natin yung notch, then push lang ng konti, then pwede na natin lagyan ng screw para sa pag-lock ng M.2 SSD na storage natin. Okay, sa casing na tayo. Ang casing na gagamitin natin is sa Kitec TS300 Terminator Series. Actually, isa to sa pinaka mabenta kong casing dito sa shop. At isa to sa budget casing na pwede kong ma-recommend sa inyo.